tapos sa magulog. Kailangan naman pagkakit nito. Bawak mo. Ano mo, i-check mo kung ibigay ko na ito. Kasi mag-uulog na niyang bukas yan. Mag-start kanina, ano na yan? Siyempre, mag-uulog na eh. Start ko na namin. Papadala niya pa yung sasakyan. Ha? Papadala niya yung sasakyan. Magkano pa nga ipapadala? Magsabi rin ito. Hello po, good afternoon. Sana po wag malakas yung bagyong tumama. Sana sa malayo na lang po, hindi sa atin.
ang lahat.
yung dito sa likod namin ng bahay.
Tapos di mo puno-puno kasi sa amin na puno ng Lidl. Eh kasi yung, kaya daw punong-puno yung sa iba kasi meron ibang test nila. Eh sa amin, eh yung kay Ralph, punong-puno yung kanya. Eh yung pumihi rin naman kami. Hindi na namin napigilan kasi marami. Ano wala na din sinasabi? Tapos, wala ko. Di mo yung Jerry Kawali. At lalo na ako. Meron pa kami mga kasabay mga lalaki. Yung sugat ko. Sala. Tinatanong na tayo kung sila. Sabi ko yung dito. Tapos pati nga kung ano sila mag-pirma, sabi ng babae, hindi naman ito pwede na meron pa ako nakasabay ng yung tao sa Facebook ay siya na lahat niya maraming phone. Kasi ay yung drug test nila kasi yung sinasabi namin hindi na din sila nakakasunod. Tapos nag-slow pa sila. Nagtataas ng gabi. Oo, tapos baka marami dito.
Isama sa lahat ka. Buti nga kung nag-send na yung photo ka. Lobat mo. Ilang charge mo na araw-araw na hindi ka makikita? Ano din sa pinaka yung case? Baka naiwan na pa.